Welcome back to our YouTube channel guys, Regional Vlogs. So guys, kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, don't forget to like, comment, and subscribe guys. Hit mo na rin guys yung bell button para updated ka sa lahat ng upcoming videos na i-upload namin guys. Para at least na nalaman nyo kung meron kaming bagong video na i-upload, na notify kayo. So guys, for today's vlog is ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng end screen. Ay pala, mali pala. Ito pala yung paglalagay ng mid-roll o manage mid-roll dun mismo sa video nyo. Ito pala guys is para sa mga monetize na. Ituro ko sa inyo kung paano lagyan ng maraming ads yung video nyo na monetize na, may mga ads na. So ganito siya. Punta tayo sa Chrome. Ito, punta ako guys ng Chrome. Then type natin ang youtubestudio.com. Sa browser natin yung guys ha. Then antayin lang natin nag-loading pa. Click natin itong square icon na to nasa kabilang bandang kaliwa. So ayan, so swipe up, swipe up, swipe up, swipe up. Mamimili tayo ng videos na lalagyan ng mga ads. So ito guys, yung management role na to is parang sa 8 minutes pataas lang ang oras na video mo. So i-click natin tong dollar signs, then swipe up. So ayun guys, may nakalagay na manage mid-rolls. Click lang yun. Since mayroon na akong mga nakalagay dyan na ad break, pwede nyo siyang baguhin, delete. Dito gagawin ko is itong parang pabang guhit na to guys. Yan yung ginagalaw ko na yan. Pahaba na yan. Yun yung parang kung saan nyo gustong itapat. Then add break lang. Ditong parang sa taas na yan. Since di ako makapag-add, mag-delete tayo ng delete natin ito dahil di tayo makapag-add. Swipe up lang. Yun yung i-adjust nyo kung ito nilagay ko 7 minutes. Ikaw na bahala kung anong lalagay mo oras. Kung anong oras gusto mo may lumabas na ads sa video mo. Adjust mo lang. Then add mo lang. Ganyan lang. So adjust lang. So sa starting pa lang ilagay ko na. Add ko na. Sa start, bago magsimula ang video, mag-play. Ayan, ilagyan ko na siya. Meron siya lalabas na ads. Continue. Then save. Save lang natin. Yan. Okay na yan. So ito, babalik tayo dun sa pupunta natin yung video na nilagyan natin ng yung manage mid-roll natin. Nilagyan natin ng maraming ads. So, malalaman siya guys kung nilagyan na natin siya. May mga dilaw-dilaw dun sa video tab ni YouTube. Parang mga dot-dot na dilaw. Yun yung makikita mo. Swipe lang. Hanapin natin. Whisper challenge yun. Ayun guys, yung mga dilaw-dilaw na yun. Ayan, mga 4 na dilaw. Simula so pali lumalabas ng 5 ads yun guys na lalabas. Yun yung tinatawag na manage mid-roll break. So ayun guys, ganun lang kadali. Sana guys is may natutunan kayo sa tutorial ko na ito is about sa manage mid-roll dun sa
for monetize lang guys na tutorial na to. Kasi syempre pag di naman monetize, wala namang mamamanage dito guys, diba? So ayan, sana guys is makatulong sa inyo itong tutorial ko. Huwag nyo guys kalimutan mag subscribe, i-hit mo sa yung bell button para updated ka sakali na may mga videos kami nga i-upload. So ayun guys, comment ka guys kung anong gusto nyong content na gusto mong mapanood mula sa amin. So hope to you guys sa susunod namin na next vlogs. Thank you guys sa panonood.